Isa sa mga paraan sa natural na paghahalaman ay ang paggamit ng mga pataba na madalas ay nakikita lang natin sa paligid o sa loob ng bahay. Ang lahat ng halaman ay may tatlong pangunahing nutrisyon na kailangan sa kabuuang paglaki. Ito ay ang nitrogen, potassium at phosphorus. Bukod sa tatlong nabanggit, mayroon ding secondary nutrient na kailangan din ng halaman. Ito ay ang calcium, magnesium at sulfur. Sumunod dito ay ang mga micronutrient, boron, chlorine, copper, iron, manganese, molybdenum at zinc. Ang listahan ng mga nutrisyong ito ang siyang ating nagiging batayan upang hanapin ang mga nutrisyong ito na nakapaloob sa mga bagay na makikita natin sa paligid. Isang halimbawa na dito ay ang balat ng saging. Pero bago natin talakayin ang iba't ibang paraan sa paggamit ng balat ng saging sa ating garden, dapat ay kailangang malaman natin kung ano ba ang meron sa balat ng saging at kung ano ba ang batayan natin sa pagiging epektibo nito. Ang balat ng saging ay mayaman sa potassium at nabanggit natin kanina na ang potassium ay isa sa tatlong pangunahing nutrisyon na kailangan ng halaman. Ang potassium ang responsable sa magandang distribusyon ng tubig sa pagitan ng bawat nutrisyon. Ito ang nagpapatibay ng mga sanga at pinoproteksyonan ng halaman sa sakit. Magriresulta ito sa mas maraming pamumulaklak at magandang kalidad ng bunga. Mayaman din sa phosphorus ang balat ng saging at muli, ang phosphorus ay isa sa pangunahing nutrisyon na kailangan ng halaman. Ang phosphorus ang nagpapaganda ng kalidad ng pag-ugat. Pinapabilis din ito ang proseso ng pamumulaklak at pagbunga ng halaman. Mayroon ding secondary at micronutrients ang balat ng saging. Ito ay ang calcium, manganese, sodium, magnesium at sulfur. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagbuo ng chlorophyll na siyang nagpapaganda sa kalidad ng mga dahon. Base sa ating mga nabanggit ay nagkaroon tayo ng malinaw na batayan sa paggamit ng balat ng saging sa ating mga halaman. Ano-ano ba ang mga maaari nating gawin sa balat ng saging? Gumawa ng banana peel tea. Hiwain ng maliliit ang balat ng saging. Ihanda ang isang container na may 1 litrong tubig. Hindi maaaring gumamit ng container na yari sa aluminum o lata. Sa bawat 1 litrong tubig, maglagay lamang ng 4 hanggang 5 buong balat ng saging o 1 tasa ng mga pinirasong balat. Takpan at palipasin ang buong magdamag o 8 oras. Pagkalipas ng 8 oras, tanggalin ang mga balat ng saging at isalin sa isang sprayer.
I-spray sa lahat ng uri ng halaman. O kaya naman ay ipandilig. Ang mga nababad na balat ng saging ay maaaring ibaon sa lupa o sa loob ng paso. Kung kayo ay nagko-compose ay maaari na itong isama. Maaari ding patuyuin ang mga balat ng saging at gawing mulch. Ito po muli si Kuya Don at maraming salamat sa inyong panonood.